Good morning mga kaibigan. Dito lumiwanag na, parang wala na yadang bagyo kasi lumiwanag na eh. Tingnan natin yung natumba na ano kasi malapit lang yung sa babuyan namin. May natumba rin na ano. May na ano pala na puno ng ano ba. Yan o. Tingnan natin. Sisahin natin yung itong lagayan namin ng ano. Itong lagayan namin ng tingnan mo. Sus, nagkalat. Grabe. Tingnan mo, bubong. Kasi mabutit hindi na ano yung bakod namin. Na ano pala na puno. Natipak pala oh. Sobrang lakas. Ano? Ito yung ano ng Dunganon, NWTF oh. Warak. Tingnan natin yung natumba na ano. Natumba na naku. Ang aking ampalaya. Ang aking ampalaya. Anak ng kamatis. Tingnan mo. Diyos ko. Patay ampalaya natin. Sayang. Sus. Namumunga pa naman to. Patay kang bata ka. Nabot yung ano dito. Sira. Marag na eh. Oh, naku. Dito pa. Oh. Sira na pala. Mabubuhay pa kaya to? Na anuhan mo? Natalsikan ng mga umabot dito eh. Butit hindi natumba ba? Sayang pa naman ito. Buti hindi namatay. Natipak yung malaking puno. Yun o. Umabot dito yung lakas ng hangin kasi. Sobrang lakas ng hangin. Kala mo super typhoon eh. Parang natumba, may natumba yata ang puno dito. Kasi lumiwanag eh. Mayroon nga. May natumba. Tingnan natin. Lumiwanag, may puno rin dyan. Yan, may natumba. Tingnan mo yung mga saging. Ang dami.
lumiwanag eh. Ang dami siguro mga puno na natumba doon. Mga puno ng niyog ba? Kasi lumiwanag eh. Grabe yung saging. Oh, abot dito. Tumba. Puno ng ano yan eh. Puno ng giyab, puno ng langka. Kawawa yung tanim natin. Sayang eh. Inano ko pa naman to. Munga na oh. Nag-start lang munga to. Sana mabubuhay yan. Kaso natumbahan ito, mabubuhay pa kaya ito, naputol na yung mga ano nito eh. Yan yung nyug na natumba. Yan, may isa pa nakaharag eh. Yan. Nakaharag yung isa, nakaganon na. Yung nyug dyan banda yun natumba. Tinamaan yung ano dun. Baboy yan sa kabila. Lumiwanag eh. Napakalakas yung ano. Ito talaga oh.